nag-release ang New Brunswick government ng pinakabagong PR pathway through provincial nomination. Ang tawag sa nomination na to is the NB-PNP Express Entry Stream. Sa Express Entry Stream na to, mayroong tatlong eligibility pathways. Yan yung student connection, employment connection, and yung pangatlo is yung job in demand. So, ang tatlong pathways na ito itatackle ko, and I will release 3 different videos to specifically discuss kung ano ba yung mga eligibility factors ng bawat isa. In this video though, ang focus natin is this student connection. Hello everyone, this is Ricey and this is Quest Canada. So, ang basic eligibility criteria para maging eligible ka sa a student connection program ng NB is number 1, dapat nagtapos ka sa isang designated learning institution dito sa New Brunswick. Keyword, dapat dito siya sa New Brunswick. Pangalawa, ang minimum na program na tinake mo ay 1 year. Pangatlo, dapat tinapos mo talaga yung iyong program at right now ay you are within 6 months ng pagkatapos mo ng iyong programa and you are actively looking for a job. At yung last, medyo marami siya, at yung last is dapat nandito ka sa New Brunswick at meron kang intensyon talaga na tumira dito at magtrabaho dito sa New Brunswick. So, yan yung mga basic pagdating sa mga regular programs. Pag ikaw naman ay master's degree student, dapat thesis-based yung iyong program at nasubmit mo na yung iyong thesis for evaluation. Kung pasok ka doon sa dalawang criteria na yon, you are absolutely eligible para mag-apply under the Student Connection Program ng New Brunswick. Pero it doesn't end there kasi may mga eligibility criteria pa rin with regards to education, with regards to work, and everything else. And we will tackle those one by one right now. Number 1 eligibility factor is yung iyong work experience. Dapat ang work na gusto mong applyan is within Tier 0 hanggang Tier 3 ng NOC code. Ano yung mga Tier 0 hanggang Tier 3? I suggest you guys visit the CIC website and you search kung ano yung applicable na NOC code para sa inyo, and then you will get to know kung ano yung tier code ninyo. And then, dapat nakapagtrabaho kayo ng 1 year or 1,560 hours doon sa tier na gusto nyong applyan or trabaho na gusto nyong applyan. 1,560 hours, hindi kailangan full-time all the time yun. Pwede yung combination ng full-time at saka part-time. Pero importante is dapat paid job ito. Hindi siya volunteer. At and the last one is that dapat yung 1,560 hours ninyo, it doesn't necessarily need to be na narito siya sa Canada or dito mo siya na-acquire. It can be here or even abroad. Ang importante lang is dapat minimum 1 year ang inyong experience. Pangalawa is yung inyong language proficiency. Dito sa Canada, wala kang ligtas sa language proficiency exam. It doesn't matter kung ano man yung magiging PR pathway mo, kung nomination ba yan ng province, nomination ba yan ng isang company, or federal ba yan. It does not matter. Walang ligtas pagdating sa language proficiency. Kakailanganin natin mag-submit ng language proficiency exam. Pero dito sa Student Connection ng NB-PNP Express Entry Stream, meron kang dalawang option, which is either English or French. So, pag English, kailangan mo ng CLB-7, which is the minimum. Ang tinatanggap lang is IELTS and CELPIP. Hindi tinatanggap ang Duolingo. So, kung meron kayong existing exam ng Duolingo, hindi siya tatanggapin. You will have to either take again the exam, either CELPIP or IELTS. And then yung TEF, which is the French one, and the TCF, which is also the French one. Number 3 is inyong education. So, nabanggit ko kanina, dapat nag-aral kayo dito sa New Brunswick, and then kailangan ninyo mag-provide ng either transcript, letter of completion, or yung inyong diploma or certificate na nagpapatunay na natapos ninyo
ang inyong program in the last 6 months. Ngayon, kung nakalagpas na yung last 6 months at more than 6 months na kayo nakatapos ng inyong program, hindi na kayo qualified dito sa program na ito or dito sa pathway na ito, ang magiging qualification na ninyo is in-demand job or yung employment connection. Pero again, itatakil natin yan in details in the future videos na ipapublish ko. So, kung kayo ay decided na mag-move dito sa Canada at gusto nyo rin na maging isa sa mga students dito sa New Brunswick na naging successful, na nagtapos ng pag-aaral, right now PR na sila, may mga sarili na silang bahay, andito na yung mga pamilya nila, may mga investments na sila dito, connect with us. Visit nyo yung aming website which is questcanadaca.com at maraming libreng information doon na hopefully makatulong sa inyo sa jumpstart ng inyong move dito sa Canada. Pang-apat is your genuine intention na tumira dito sa New Brunswick. A couple of months ago, nag-release ako ng isang video about an immigrant na na-nominate ng Saskatchewan government. Nag-stay siya sa Saskatchewan for 1 week and then nag-move siya sa Toronto. And then 7 years after, nag-apply siya ng citizenship at na-deny yon. Mainly kasi hindi siya nag-abide doon sa kontrata na sinasabi na dapat mag-stay siya sa Saskatchewan. Kaya nga siya inallocate or in-invite ng gobyerno para sa kanilang PNP. And this is the same case here. Kung kayo ay mabibigyan ng invitation ng New Brunswick government, ang ibig sabihin, ang inyong intensyon na tumira dito sa New Brunswick ay legitimate. Kailangan tumira kayo dito ng ample amount of time at ipakita na talagang meron kayong intensyon na makatulong sa economy ng probinsya. Kung hindi nyo ito gagawin, malamang magkakaroon kayo ng problema which is the same na naging problema nung immigrant na nominate ng Saskatchewan. And you don't want that to happen, guys. Huwag kayong maghihintay ng 7 years down the road tapos ma-reject ang inyong citizenship application and worse, pati yung inyong PR application. So, dapat legitimate at genuine ang inyong intention na tumira dito sa New Brunswick. Ang maganda sa pathway na ito, hindi ninyo kailangan ng job offer kasi student connection nga siya. And yung job offer kasi ang isa sa pinakamalaking hurdles ng maraming tao para maging PR. So kung kayo ay student at nagtapos kayo in the last 6 months, you have to take advantage of this PR pathway. At ang isa pang maganda dito sa criteria ng NB-PNP Express Entry Stream, which is the student connection, hindi ninyo kailangan ng proof of funds. Kung kayo ay holder ng open work permit at nagtapos in the last 6 months, dito sa New Brunswick, hindi kailangan ng proof of funds. Siyempre, ang inyong tier is from tier 0 to tier 3. Lahat ng mga nitsy-bitsy details ng program na ito pwede nyong mabasa at makita sa NB website. So, ang question ngayon is, paano nga ba sisimulan ng inyong application para sa student connection or even para dito sa NB Express Entry stream? So, dapat ang unang-una, meron kayong Express Entry profile. At kung meron kayong Express Entry profile, kailangan yung gumawa ng profile sa INB, which is the portal naman ng Government of New Brunswick. The moment na makagawa kayo ng account sa portal or which is the INB.ca portal, and that's the time na pwede kayong mag-submit ng expression of interest. So, yung expression of interest, dyan ninyo ilalagay lahat ng detalye ninyo, and that is how mai-evaluate ng New Brunswick government ang inyong eligibility. The moment na kayo ay qualified and evaluated as good at na-satisfy ninyo lahat ng requirements, that's the time na mabibigyan kayo ng invitation to apply. The moment na mabigyan kayo ng invitation to apply, madadagdagan ng 600 points ang inyong Express Entry profile.
And then, yun na yun. The moment na madagdagan ng 600 points ang inyong Express Entry profile, for sure makakasama kayo sa draw ng federal government sa kanilang Express Entry draw. And the moment na magkaroon kayo ng invitation naman from the federal government for the PR pathway or PR application, doon na ninyo ilalagay sa Express Entry profile ng federal government ang lahat ng documents na hinihingi nila. So, yun yung entire process ng student connection, which is pretty much the process doon sa employment connection at saka jobs in demand. Ang pagkakaiba lang is yung eligibility criteria or eligibility factors na meron doon sa dalawa na yon. At yung eligibility factors na yon, itatackle natin in my next videos.